Live po tayo muli at welcome dito po sa Berlumin Gabangon TV. Gaya ng nakikita ninyo sa gabing ito, pag-uusapan natin ang totoo, garantisado at dapat nating gawin. Ito ay ang focus lang, ang sikreto ng pag-unlad. Totoo po yan mga kabayan. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, ay shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers na patuloy pa rin na sumusuporta at nanonood sa ating vlog. Nawa ay pagpalain po tayo lahat ng Diyos. Yan po ang ating hangarin sa inyong lahat. So, yan po ang pag-usapan natin sa gabing ito na totoo po kahit ano pa ang iyong ginagawa, kinakailangan mo ng focus. Ito man ay magnenegosyo ka, nag-i-invest ka, nag-aaral ka, nagtatrabaho ka, nag-retraining ka, at kung ano man po ang iyong ginagawa, focus lang po. Yan po ang talagang sikreto. Kasi sa pag-negosyo, kahit maliit lamang niyang negosyo mo, kung ang hangad mo ay umasenso, gumanda ang iyong buhay, gumanda ang kita mo, abay kailangan mo ng focus. Paano? Sa paanong paraan or in what way that we can focus on our business? Siyempre, kailangan isa lang ang iyong tutukan. Kapag nag-umpisa ka ng iyong negosyo, kinakailangan tignan mo muna pag tinayo mo, pag inumpisahan mo, tignan mo muna na mamunga. At mula umpisa hanggang kumita ka, kinakailangan mag-record ka kung yan ang gusto mo. Sa pagninegosyo, kinakailangan mag-journal ka kung kailan ka nag-umpisa, ano yung ginawa mo, ano yung naging income mo, ilan yung naging capital mo, ilan naman yung benta mo sa araw na yan. I-journal mo lahat yan mga kabayan. Ganon din po ang counterpart dito sa ating pagtatrabaho. Kung mayroon kang gusto na marating, kung mayroon kang gustong mapag-aralan sa iyong trabaho na mas ikagaganda ng iyong trabaho para mapabilis gawin, ay kinakailangan mag-journal ka. Sa umaga pa lang, ano yung mga dapat mong gawin, ano yung unang-una mong gawin, i-journal mo lahat yan. Ibig kong sabihin, ilista mo lahat. Laging tatandaan, mag-uumpisa sa umaga sa pinakamahirap na trabaho, yan ang mga unahin mo dahil press na press pa ang ating mind, malakas pa ang ating enerhiya dahil sa umaga. Napaka-importante po yan na malaman natin mga kabayan. At ganoon din po sa mga nag-self-employed, ayan, ganoon din po ang ating gawin. Focus lang kung ang negosyo mo ay junk shop, mag-focus ka lang sa junk shop mo. At kung nag-aalaga ka ng paitlogin na manok, kinakailangan i-cycle mo yan, pag-aralan mo lahat yan. Hindi yung puro utos dito, utos doon sa mga kasamahan mo, mawawala yung pagka-self-employed mo pagka ganon. So, napaka-importante po na gawin natin yan sa ating mga negosyo. At haluan ko lang din po, ganoon din po sa mga mag-aaral, kung gusto mo talagang tumaas ang iyong grado, tumaas ang iyong marka sa iyong mga pagsusulit, gusto mong may achievements ka, mag-focus ka. Kinakailangan i-figure out mo yung mga gusto mo at kinakailangan i-focus mo. Pag sinabi kasi nating focus, ang isang tao ay nagkakaroon ng focus kapag mayroon siyang isang tinatarget at ito ay palalaguin niya. Kasi hindi makakapag-focus po ang isang tao, mga kabayan, kung marami siya. Tulad halimbawa, mayroon kang negosyo na sabihin natin poultry, mayroon kang negosyo na online store, mayroon kang negosyo na buy and sell, mahihirapan ka. So, ang advice ko lang po mga kabayan, kahit ang negosyo mo, street food man yan, kung pinupokus mo yan, abay, ang dami na pong umasenso sa street food. At kahit yung store lang yung negosyo mo, abay, ang dami nang umasenso sa pag-i-store dahil nagkaroon sila ng focus. Sa pag-focus nila, na-develop nila yung pagre-repacking, na-develop nila yung paggawa ng kanilang mga sariling binebenta, ay talagang yumaman sila. Focus. Hindi pa ko magsasawa na sasabihin
na mag-focus po tayo dahil ito po yung totoo. Kasi ang nangyayari sa ating buhay, halimbawa yung mga nag-uumpisang magnegosyo, kapag ka na-fail, nawala na yung focus nila, ayaw na nilang ituloy kasi hindi sila nag-focus. Focus means in the sense na bago mo pa umpisahan ang iyong negosyo ay at least nagkaroon ka na ng feasibility studies, nagkaroon ka na ng mga pag-figure out kung ano yung gusto mo in 1 year or 2 years, ano yung tinatarget mo, yung goal mo, ano yung objective mo, bakit mo tinayo yan, bakit ka nagnegosyo, ano yung objective mo, bakit nandyan yung trabaho mo, ano yung gusto mong marating, ganyan po. Pag ginawa natin yung pagpupokus, makikita natin mga kabayan, magkakaroon po tayo ng pag-unlad sa ating buhay. Ganoon din po sa mga estudyante at sa mga professional. Siyempre, ang dami kong nakikita na yung mga dati, kasama ko lang sa college, nung sila'y naging instructor, teachers, nababalitaan ko na yung iba professor na, yung iba nakapagtapos na ng masteral, at yung iba doctorate na. So I'm too much happy at nakikita ko na talagang yung orientation ng kanilang goal, nagkaroon sila ng focus. At may mga nakikilala din ako na mga kabatch ko, yung iba na lawyer na yung iba, doktor na yung iba naging mayaman, businessman, dahil nag-focus sila. Kaya nga po, napaka-importante na mag-focus po tayo. Kaya ang vlog na ito, kung pinapanood, lalong-lalo na yung mga kapwa nating mahihirap kapag naniniwala sila sa focus, para sa iyo ito kabayan. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, ay nais ko lamang anyayahan na kabayan, isubscribe mo ang vlog na ito, Berlo Mabin Gabawang TV, at i-hit mo na yung notification bell para sa lahat natin mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin at i-share mo mga kabayan. At samantalahin mo na rin mag-shoutout po mga kabayan. Shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers na patuloy na sumusuporta dito sa Berlo Mabin Gabawang TV. So patuloy tayo sa focus kasi, pag sinabi natin focus kasi, mayroon pa rin tayong mga senses na gumagana. Pagka sense of smell, sense of taste, common sense, ayan, gumagana yung sense natin pag sinabi natin nagpo-focus po tayo. Kaya kailangan natin ng focus, pero mayroon talagang dito, mayroon talaga sa likod niya na dapat nating makita. Ang tanong, paano ba tayo mag-focus? Yan ang tatahatin natin. Paano ba tayo mag-focus? Tulad na halimbawa, gusto mong umasenso agad. Nagtayo ka ng negosyo mo, isa kang OFW, nag-exit ka na, gusto mo nang mag-exit, nag-exit ka na, mayroon ka namang bawang-baon na naiuwi mo na 300,000. Pero ang una kong tanong, bago ka mag-exit, napagplanuhan mo na ba na magtabi ng emergency fund? Dahil napaka-importante yan kasi karamihan kasi mga OFW, pagka nag-for good, yun na lang, yung benefits lang ang ginagamit. Dapat ang advice ko, buwan-buwan, sabihan natin si Mrs. kung si Mrs. ang nasa Pilipinas o kaya si Mr. Buwan-buwan, pag nagpapadala ka, sabihan mo siya na magtabi. Kung magkano lang yung kaya, tulad na halimbawa, 3,000 o 5,000 pesos lang yung kaya mo, at least sa 1 year may 60,000 ka. Eh kung naka 5 years ka, di may 300,000 ka. Plus yung benefits mo, di mayroon kang 600,000. So mayroon kang magagamit. Pero laging isipin kung business ang targets mo, kasi karamihan tayong mga OFW, ang alternatives natin ay business. Bago, kasi ayaw na natin mangamuhan ayaw na natin magtrabaho pag umuwi po tayo. So karamihan yun ang tinatakbuhan natin, business. Para makapag-focus ka, kailangan mong gawin yun. Ngayon, pakinggan mo itong vlog na ito, at tama si Bernard pag sinabi mo, umpisahan mo nang mag-ipon ng emergency fund. At yung dito naman, kung nandito ka, kung mayroon kang pangarap, mag-umpisa ka na magtabi-tabi dito sa Saudi ng iyong pang-investment. Kasi balak mo, let's say mag-exit ka sa 2024. So within 2 years, meron kang maipon para masustain mo, para maipagpatuloy mo ang na-figure out mo ito.
Kasi kung ginawa mo ito, itong na-figure out mo na ito, kung ano yung gusto mo, matutupod yan. Mag-focus ka yan. Siyempre, sa sangkap ng pag-focus, unang-una sa lahat, pasensya na po, lagi po tayong bumabalik dito sa faith with the Lord. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all shall be added unto you. Napaka-importante at napakatotoo po yan. At para makapag-focus ka, bawat umaga, siyempre, bago ka gigising, manalangin ka, i-visualize mo, i-vision mo na napaka-healthy mo, kaya-kaya mong gawin, yung mga pinag-iisip mo na magtabi ka, na kailangan mong gawin na magkaroon ka ng negosyo, visualize mo lahat yun para ganahan yung sarili mo. Pag ginanahan ka, abay, siyempre, tuloy-tuloy ang iyong pag-visualize at tuloy-tuloy ang iyong pagpo-focus. Kahit anong mangyari, huwag mong pansinin yung mga nangyayari sa ating surroundings kasi normal yan eh. Normal sa buhay mo kahit saan ka magpunta, kahit wala ka dito sa abroad, maski nandiyan ka sa Pilipinas, meron talagang negative. Para makapag-focus ka, huwag mong isipin yun. Basta mag-focus ka lang, basta isipin mo na mayroon kang target. Isipin mo yung target mo. Kumbaga yung buhay natin, mayroon tayong intense. Yan. Kumbaga sa chess, lagi ka talagang nag-iisip. Kung naisip mo na ng 3 beses, nakaisip ka na ng 3 beses yung technique, ngayon i-compare mo na dito. Kung alin dito yung pinaka-the best, ganun po ang mag-focus. Mahirap naman na banat ka ng banat, less pala yun, sayang yung oras. Kaya bago ka pag gumalaw, kapag gusto mong kumandang yung buhay, kinakailangan mo lang mag-focus at mag-isip. Ayan. So sana po ang vlog na ito, simple man ito, ito po ay galing lang sa akin ito. Kung nakatulong ito sa iyo, kabayan, please subscribe naman at i-likes mo yan, kabayan, ang vlog na ito. Kaya hanggang dito na lamang po, ako po bumalik, Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo ng go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, God bless you po.